Hi guys! In this video, mag-share ako sa inyo ng isang 4 days, 3 nights itinerary ng Baguio based on sa mga activities na ginawa namin at mga restaurants na pinuntahan namin sa nakaraan naming Baguio Travel Series. Kung sakali naman na 3 days, 2 nights lang yung meron kayo, i-share ko rin sa video na to kung paano nyo i-modify itong ipoprovide kong itinerary sa inyo para magkasya sa 3 days, 2 nights. Lahat na makikita nyong expenses at prices sa video na to ay naka per person na. So kung matatandaan nyo, dalawa kami ni Jeward na bumiyahe papuntang Baguio, kaya lahat ng naging expenses namin divided by 2. For day 1, yung total na nagastos ko is 5,464 and yung inclusions niyan, una, yung Victory Liner regular aircon bus namin na 659 pesos. Actually, yung totoong fare niyan is 609 pesos lang. Pero dahil nag-pre-book kami online, naniningil sila ng convenience fee na 50 pesos, kaya naging 659 pesos yung binayaran ko. Yung naging travel time namin is 6 hours and 30 minutes. And 30 minutes doon, puro stopovers. So, meron kaming 3 stopovers. Take note lang na yung kinuha naming biyahe ay weekday at yung oras na kinuha namin is 7 a.m. So, nakarating kami ng Baguio at around 1:30 p.m. From Victory Liner, nagtaxi kami papunta sa Bloomfield Hotel kung saan kami nagstay at located yon sa Upper Session Road. So dahil malapit lang, 40 pesos lang yung naging fare namin. At dahil dalawa pa kaming naghati, 20 pesos lang yung naging share ko doon. Sa Bloomfield Hotel naman, yung kinuha naming room is Superior Deluxe Queen na nagkakahalaga ng 2,470 per night. And hindi yun yung pinakamurang room. So, kung gusto nyo na mas makamura kayo, meron silang mas maliit ng konti doon. I think it's around 2,200 plus. Tapos, inclusive na yon of breakfast for 2. So, nakakapamili kami between American and Filipino breakfast. For 3 nights, yung total cost is 7,410. Pero dahil dalawa naman kami ni Jeward, divided by 2, so 3,705 na lang per person yung gastos. So for lunch, naglakad lang kami papuntang kanto, siguro around 10 to 15 minutes walk from Bloomfield Hotel. Tapos yung kinain namin doon is, kumain ako ng lomo ribs. Tapos si Jeward, meron siyang Salisbury steak. Tapos naghati din kami sa pesto pasta. Umorder din kami ng root beer float, tsaka root beer in can. So sa lahat ng yon, yung total na naging share ko doon sa expense is 550 pesos. After lunch, pwede na maglakad papuntang Burnham Park. So sa Burnham Park, nagbike kami ni Jeward for 30 minutes and yung naging bayad ko doon sa share ko is 37.5 kasi 75 pesos yung 30 minutes ng dalawahan doon sa bike. And then, bumili din kami doon ng large waffle cone, strawberry ice cream worth 50 pesos. Tapos, nagpa-picture din kami ng may suot-suot kaming costume. So, yung binayaran lang namin doon is 75 pesos. Pero dahil dalawa kami naghati, 37.5 lang. Yung 75 pesos na binayaran namin sa pagpapapicture ay inclusive na ng isang hard copy ng photo doon sa mga kinuha ng photographer nila sa amin. So, meron silang photographer doon, siguro mga 4 hanggang 5 beses kayong kukuhanan. Tapos, pwede kayong mamili doon kung alin yung ipapaprint nyo. Kung gusto nyo pa ng isa pang kopya, magbabayad na kayo ng additional 75 pesos. Pero take note na kapag gumamit kayo ng sarili nyong device like phone sa pagpipicture, kailangan nyo magbayad ng 50 pesos per head. Pero only naman na yun pag nagbayad kayo. So, parang pwede nyo sulitin yung oras nyo doon, mag-picture-picture kayo, especially kung marami kayo. Yun. Pero, hindi na kayo pipicturean ng photographer kasi may mga ibang customers. So, self-service na lang siya. And then, pagsapit ng mga gabi, around 7:30, nag-taxi kami papuntang Cafe Clutch. So, yung naging fare namin papunta doon is 80 pesos. Pero dahil dalawa kami naghati, 40 pesos na lang. By the way, 8 p.m. yung start ng live band sa Cafe Clutch. So, kung bibisita kayo doon, I suggest na mga 8 p.m. or a little earlier para abutan nyo yung live band. Iba-iba yung kumakanta sa kanila every night. So, pwede nyo i-check yung schedule nila sa Facebook page nila. Yung naging share ko sa Cafe Clutch ay 275 pesos. Kasi yung binili namin doon ay potato chips na super sulit. Kung napanood nyo yung vlog, malaki yung potato chips. So, I think kaya 4 na mag-share doon sa potato chips. And then, s'mores.
And then, bumili din ng frap si Jeward. So, yun yung binayaran namin sa 275 pesos. And then, nagtaxi kami pabalik ng hotel. So, yung naging share ko dun sa pamasahe is 40 pesos. For day 2, yung naging total na gastos ko is 1,280. And yung inclusions nun is, una, nagtaxi kami papunta sa Igorot Stone Kingdom na, by the way, temporarily closed as of November 9, I think. Pero nung nagpunta kami, few days bago siya magsara, so naabutan pa namin siya. And yung naging fare namin papunta doon is around 170 pesos. So, yung naging share ko dun sa pamasahe is 85 pesos. Yung travel time from Bloomfield Hotel going to Igorot Stone Kingdom ay 30 minutes. Para naman sa entrance fee ng Igorot Stone Kingdom, nagbayad kami ng 100 pesos. Then, after spending around 1 hour to 1.5 hour doon, nagtaxi kami papunta sa Bamboo Sanctuary ng around 30 minutes din yung biyahe. So, yung naging pamasahe namin papunta doon is 220 pesos. Pero dahil dalawa kami naghati, 110 pesos na lang yung naging share ko. Walang entrance fee doon sa Bamboo Sanctuary. Pero, ine-encourage ko kayo mag-donate kasi donation lang yung way nila para ma-maintain yung lugar. So, nag-donate kami doon per person ng 50 pesos. After nun, nagtaxi kami papunta sa Secret Garden. So, around 10 minutes lang yung naging biyahe. And yung naging share ko dun sa fare is 40 pesos. Sa Secret Garden naman, medyo marami-rami yung in-order namin. So, sa 700 pesos na share ko dun sa bill, yung nabili namin is 14-inch beef pizza, ribs, honey garlic chicken, raspberry smoothie, Coke, tsaka banana split. By the way, kung hindi nyo pa napapanood yung food review namin ng mga restaurants, ilalagay ko na lang yung link dito sa taas ng Where to Eat in Baguio 2022. Dahil malapit na yung Christmas Village sa Secret Garden, pag nagtaxi kayo papunta doon, siguro mga 3 minutes lang, and yung pamasahe is around 50 pesos lang. Pero kung dalawa kayo, katulad namin ni Jeward, 25 pesos lang yung babayaran niyo sa fare. For Christmas Village naman, yung entrance fee ay 125 pesos. At kung napanood nyo yung previous vlog namin, around 40 minutes kaming pumila para makapasok sa loob. So, I suggest na kung pupunta kayo, mag-allot kayo ng time para sa pagpila, especially kung mga around 7 or 8 kayo pupunta. Kasi kami 8 kami pumunta, tapos nakapasok kami siguro 8:45 na. 10 p.m. yung sara nung Christmas Village. So, baka lang masyado na kayong late magpunta tapos pipila pa kayo. Saglit na lang yung oras na meron kayo para mag-enjoy sa loob. And yung naging share ko para sa taxi namin pabalik ng Bloomfield Hotel is 45 pesos kasi yung total fare ay 90 pesos. For day 3, yung total na nagastos ko is 620 pesos. Kung tatama ng Sunday yung pagbisita nyo sa Baguio, I highly suggest na pumunta kayo sa Session Road ng Sunday kasi meron silang Sunday market doon. So maraming nagtitinda, maraming naka-cosplay, tapos mga naka-cartoon character na costumes, and masaya siya. So I think from morning till afternoon siya, siguro around mga 9 a.m. nagsistart, tapos hanggang 5 p.m. nandun sila. So, try nyo bumisita. And libre lang siya. After nyo sa Session Road, pwede na rin kayong pumunta sa Sky Ranch Baguio. So, nagbubukas yung Sky Ranch Baguio ng 11 a.m. And yung entrance fee doon is 50 pesos. Pero entrance fee pa lang yun ha. Hiwalay pa doon kung sasakay kayo ng mga rides katulad ng Baguio Eye na sinakyan namin. Ang halaga nun ay 150 pesos. Tapos, pinakita ko din doon sa previous vlog ko kung magkano yung mga rates nila sa bawat rides nila. So, around 10 minutes walk lang from Sky Ranch Baguio, makakarating na kayo sa Good Taste. So, yung naging share ko para sa bill namin ni Jeward is 420 pesos. And yung mga binili namin noon is half buttered chicken na good for 4. Tapos, nagsinigang na baboy din kami na I think good for 3 din siguro yun. Tapos, spare ribs rice na solo. And then, 1.5 liter na root beer. And extra rice. And then, on the same day, pwede na rin kayo magpasalubong hunting dun sa public market nila. For day 4, yung total na nagastos ko is 609 pesos. At yun lang yung bus namin from Baguio to Manila na regular aircon bus. Tapos doon na rin ako bumili sa mismong counter nila sa may Baguio. Kaya wala na kaming convenience fee na 50 pesos.
So, yung total expense ng lahat ng na-discuss natin is 7,973. So, kung 3 days, 2 nights lang yung meron kayo, pwede nating i-compress yung itinerary natin. Kasi kung mapapansin nyo, yung day 3 natin medyo maluwag, tapos yung day 4, wala na tayong ginawang activities bukod sa pag-uwi. So, pwede nating gawin yung pagbili ng pasalubong, gawin nating on the same day, nung araw na uuwi kayo, which could be Sunday, especially kung weekend kayo magte-travel. Tapos, since Sunday din yun, pwede na rin dun gawin yung Sunday Session Road. So, daan lang kayo saglit sa Session Road bago kayo bumili ng pasalubong. And then, yung Sky Ranch naman, pwede nyong isingit sa day 2. Kasi around 1 hour 30 minutes lang naman sapat na para umikot dun sa Bamboo Sanctuary at saka dun sa Igorot Stone Kingdom. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. See you on our next travel! Haluin natin. Go, halo.